Kami yung parang pinakauna nagtinda dito. Actually, ang slogan pa ng lola ko dati dito, malilimutan mo ang daan pa uwi. Yung iba dito na nakikita ko, hindi ko lang alam yung sa Pateros ha, pero within sa Pasig, alam ko kami. Kami ang pinakauna nagluto ng kalderetang itik sa Pasig. Dito pag kumain kayo sa kalderetang itik namin, malilimutan nyo ang daan pa uwi. Siguro ito na yung masasabi ko na authentic na kaldereta. Pag sinabi natin kaldereta is nag-aagaw yung anghang and lahat. Masarap na masarap siya. Kulay pa lang, alam mo nang masarap eh. Pag nakita mo yung mantika pa lang eh, alam mo nang masarap. Maraming kumakain yan na hindi kumakain ng itik. Na nung natikman nila, talaga yung favorite na nila. Actually, itong itik na to is original recipe ng lola ko. 1960s pa yun. Doon pa sa bahay namin. Napakaliit na tindahan lang nun. Tapos, 1987, nag-resign si mami at si daddy sa opisina para sila na magtuloy nito. Ito na yung area na yun. Talagang kasi nagsimula to sa lola ko lang. Ang lola ko kasi magaling magluto talaga. Mahilig siya magluto. Even yung dinuguan, original recipe ng lola ko yan. Naminana ng mami ko. Kasi ang kaldereta natin is pangkaraniwang kaldereta lang. Meron lang kami ginagamit ng mga secret na ingredients dyan na pag nakikita namin kasi ibang nagluluto ng itik, ay nang wala sila sa ginagawa namin. So hindi yung kamati, sibuyas, rino. Ayan, rino naman talaga, meron naman rino eh. Kung ano yung pagluluto nyo ng kaldereta, kung binamarinate nyo muna, marinate nyo, pero meron kaming secret ingredient lang yung lalagay. Tsaka ang kaibahan kasi namin, niluluto namin sa pugon. Pugon yung pinaglulutuan natin, hindi siya gas eh. So, mas madaling makapagpalambot yun. Mas maganda luto pag pugon. Ang ginagawa kasi namin, nagluluto na kami sa gabi. Ang pangalawang luto ng itik, mas masarap yan sa unang luto. So, yung niluluto namin ng gabi, for the morning yan. Ayun, pag natiim yung lasa ng itik, mas masarap yan. So, 40 yon sa umaga, then 40 sa gabi. Pero sa panahon ngayon kasi, mas dumadami yung demand eh. Katulad kanina, dumating yung supplier namin, nagdala na naman panibagong 45 pieces. Ayun yung tinataganan nila para mamayang hapon naman. Ang single order ng kalderetang itik is 120 pesos, pero we also serve bulk orders. Meron kaming 500 good for 4, 700 good for 6, 1.5 good for 13. At yung 1 gallon namin na good for 26 for only 3,000 pesos. Nagsimula kami kasi 1987. Ang nagsimula nito, ang nagtatag talaga nito si mami at si daddy. Daddy ko talaga ang chef dito, ang cook namin. Kaso si daddy nasa bahay nag-retire na. Kaya si mami na nagtutuloy ng pagluluto, pagtitimpla. Dati kahoy lang to na 1 floor. Hanggang sa nakuha na namin itong property na to. Hanggang sa yun, napataasan to. Nagkaroon kami ng chance na magpakain din sa taas. Kasi dati punong-puno ang tao, lalo na nung hindi traffic dito, hindi pa binubuksan na C5. Ang sasakyan dito ang haba, pati yung pila ng tao hanggang duwa. Ang bestseller talaga is itik, second is yung dinuguan, and then yung dinakdakan. Yung tatlong yan, everyday talaga meron yan. Tsaka yung mga inihaw natin, everyday nagbabago yung ibang menu natin. At si mami kasi talagang mahilig magluto yan. Sa kanya ko lang nakita yun na halos everyday is iba-iba talaga yung menu natin. Hindi lang nawawala yung itik, dinuguan, dinakdakan. Meron tayo minsan sinigang, iba-iba. Marami. Actually, yung dinakdakan na yun, sabi nila is authentic na Ilocano dish. Ang dinakdakan na nakikita ko sa iba is nilalagyan ng mayonnaise. Ito naman is utak ng baboy ang ginagamit natin. So, iniihaw lang muna siya. And then, after nung ihawin, tsaka natin tinitimpla. Nakita yung si Roger, siya yung master cutter natin, taga-taga natin. So, actually yan, kahit nakapikit na yung mga yan, alam na nila yung pagtitimpla, yung pagluluto mismo. Pati yung oras niyan, kung gaano katagal na ilalagay sa kawayan. Pati yung apoy niyan, kahoy yan, pero alam nila kung paano pahihinaan yung apoy.
Sa lahat ng mga tumatangkilik sa kalderetang itik ng Bagong Ilog, lahat ng tumatangkilik kay Mami, kay Jollibet, kay Daddy na si McDonald, maraming salamat po sa inyo for the 40 years na pagtangkilik nyo sa aming kalderetang itik. Sa mga hindi pa nakakatikim, subukan nyo po ang kalderetang itik ng Bagong Ilog dito sa number 17, Sergeant Pascua Street, corner Arvaldez Street, Bagong Ilog, Pasig City. Ako po si Isna. Tawag po nila sa akin dito Isna. May-ari po nitong Victoria's Itek. Dinarayo ng mga suki ko kung saan na to nakakarating sa ibang bansa. Kung tutusin, eto, hindi ko alam ha, pero feeling ko lang na kami yung sikat. Pero syempre, meron pang isa na talaga namang dinarayo. Pero siguro, pumapangalawa, feeling ko dinarayo kasi yung product namin eh. Bukod sa itik, marami na rin ako suki sa itlog na maalat, yun, adobo, laman loob, kaldereta. Yan po kasi sa kahoy lang din po naman kasi yan niluluto. Yan po ay parang pa-adobo lang. Naandun lahat ng ingredients. So, yan po ay isa-isang kawa. Yung talyasing napakalaki. 50 po hanggang 60 ang isang kaya. Ganun po ang isang lutuan. Pagkatapos po, may baliktad po yan. Kapag po yan ibibilangan nyo, 1 oras. Pagka yung iba po kasi medyo malambot. Kaya po iisa-isahin po yan na yung nasa ibabaw aalisin, tapos parang may pantusok yan eh. Pagka malambot, yun po ang okay na. Pero kapag hindi naman po babalik, tapos yung nasa ibabaw, yun naman po yung ilalagay dun sa ilalim. Tapos yung pagprito, deep fry kasi kami. Tapos yung pinagpipritusan namin, sarili niyang mantika yun. Pagkaluto ng ng laman loob, doon kami kumukuha ng langis. Kasi ang pinakang mas malangis talaga dyan, ang lumalabas dun sa laman loob. Hindi kami nagamit ng pangkaraniwang langis kasi mabilis masunog. Hindi siya maaromang amoy sunog. Kami po talaga ay puro itik dito. Palibasa, bus stop nga kami. Yan po ay para lang may choice yung mga bibili. Pero talagang namin dito, kaldereta, itik, adobong itik, laman loob ng itik, itlog na maalat, at saka kinulog na itik. Pag Friday, Saturday, Sunday, doon siya medyo dumadami ng benta. Doon kami bumabawi, kaya wala talagang close pag Friday, Saturday, Sunday. Saturday, nag-80 to 100 hanggang Sunday yon. Pero pagka mga Friday, mga 60, 70, ganun. Doon lang kami bumabawi pagka Kami po, dati meron kaming sinampalukan, meron kaming yung tinatawag na hamonado. Kaya lang po, sa ngayon, pag may na-order po sa akin, tsaka lang po kami nagluluto. Kunwari, pagka may na-order po, 5, tsaka po kami nakakapag, lang, yung bang sobra lang. Mas marami po ang nag-ano din ng fried sa amin. Maraming salamat po at patuloy po kayong bumabalik dito sa aming Victoria's Itik po. Medyo matagal na rin po kasi to. 9 na taon na rin po kaming nagbibigay ng masarap na specialty ng itik po sa inyo. Ay maraming salamat po. Doon naman po sa mga hindi pa nakakarating, location lang po to sa Balite, Purok 1, Victoria, Laguna po. Maraming salamat po.